Tala Idol, sa bayan po ng Burgos, mahigpit na ipinatutupad ng nasabing bayan ang mandato sa pagsusuot ng lahat ng mga motorista ng reflective vest na mula alas 6 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Burgos sa Pangasinan, magkakaroon muna ng 2 linggong information campaign bago simulan ng aktual na pagsita at pagpataw ng multa sa mga lalabag. Layunin ng ordinansa na mapanatili ang kaligtasan at kaayusan sa kalsada, lalo na sa gabi at madilim na paligid. Paalala naman ng Burgos PNP, ang hindi pagsunod sa ordinansa ay may kaukulang parusa at multang alinsunod sa itinakdang probisyon ng lalawigan. Suportado ng lokal na pamahalaan ang sabing hakbang bilang bahagi ng pagpapatibay ng disiplina at kaligtasan ng mga motorista sa nasabing bayan. IFM News. IFM News. IFM News.